Hindi raw papalampasin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang mga kababayan nating hindi maayos na nagsusuot ng face mask at face shield. Yung iba, ano lang, for compliance lang, naglalagay ng mask pero nakalabas yung ilong. My orders to the police are, those who are not wearing their mask properly in order to protect the public. Kasi kung hindi mo depensahan yung publiko, to arrest them. Dahil dito, naging mas agresibo ang mga alagad ng batas sa pag-aresto sa mga violators, dahilan para mapuno ang ilang mga kulungan. Tulad na lamang dito sa syudad ng San Fernando, ang extension ng kanilang holding area sa mga naaresto ay nasa covered court na dahil simula noong paigtingin ang enforcement ng batas, ang mga naaresto ay higit na sa 700. Go ahead. As of tonight, May 7, 2017, mula po nung lumabas ang executive ordinance, ang nahuli na po natin na violators is 725. Out of 725, ang na-file na po natin na kaso through regular filing is 232. Sinabi ni Police Lieutenant Colonel Clark upang hindi na makompromiso ang pagsisiksikan ng mga bilanggo matapos makuha ang detalye ng mga violators ay pinauuwi na umano ang mga yon. Hindi na po namin sila ini-inquest, kakasuhan na lang po namin sila through regular filing. After po namin silang i-document, pauwi na po namin sila, pero mayroon po silang kinakaharap na kaso. Aminado ang opisyal na dagdag na pasanin sa kanilang hanay lalo na ang trabahong administratibo na pagsasampa ng kaso sa korte. Bukas naman umano sana sila sakaling magpatupad ng sistema ang lokal na pamahalaan gaya ng ticketing o pagmumulta na lamang sa mga naaresto. Sinabi ng opisyal na sa umiiral nilang sistema ngayon na regular court filing, inilalagay din umano sa kanilang investigasyon kung recidivist o paulit-ulit nang nahuhuli ang isinasakdal. Ito'y upang korte na umano ang kumastigo ng mas mabigat na parusa dito. Then inonote po natin doon na pangalawang huli niya na to o pangatlong huli niya na to until such time na sasabihin ng court sa kanya na siya ay isang recidivist. Sa hakbang ng mga pulis na arestuhin ang mga lumalabag sa simpleng hindi pagsusuot ng face mask at violator sa quarantine protocol, ang naging panawagan ng Commission on Human Rights o CHR, magkaroon muna sana umanong clear-cut guidelines sa paghuli. Agad naman na dumipensa dito ang Department of Justice na binabalangkas na umano ang guidelines na alinsunod sa batas na ipapasa naman sa lead agency o ang DILG. Paulo G. Santos, CLTV News.